So guys, ito po yung reaction ko doon sa I.M. Lenny na grupo uh, Kanina mga dating kasama po natin sa I.M. Pilipinas at sa Team Isko Na tumalon, lumipat, nasulot o uh, kumabilang bakod sumakabilang bahay <laughs> at kumampi sa kampo ng mga kakampinks okay so mahaba kasi yung live baka hindi nyo napanood so ito na lang uh, short reaction lang naman to doon po sa mga pangyayari kaninang umaga okay uh, una ang gusto kong sabihin um, uh, hindi po nila dinala yung IM Pilipinas sa kampo ni VP Lenny umalis po sila ng IM Pilipinas at bumuo ng sariling grupo na sumusuporta kay VP Lenny. Yun po. Uh, uh, ang libo-libo po na member ng IM Pilipinas ay solid pa rin kay Mayor Isko. Sa akin, kung talagang, uh, kung talagang uh, ayaw na nila at gusto nila nagbago yung kanilang uh, damdamin, eh, ba't kailangan pang magpa So, uh, this close to the election day, So, pero yon nasa choice nila yon decision nila yon At sinabi ko din, wala po akong paninira na sasabihin po sa kanila. Yung, yung mga kasama doon kanina, eh, nakasama ko din, yung ilan sa kanila, yung iba hindi ko kilala, nakasama ko din uh, throughout this journey. Yung eh, sabi nga doon sa mga comments kanina, eh, yung iba dyan, sila pa yung unang nangungumbis si kay Yorme, o tapos sila din pala yung mangiiwan kapag malapit na. So, yun yung unang point ko. Pangalawang point ko, sinabi nila na para daw kasi talunin si Bongbong Marcos. Kaya yun ang dahilan nila nag-call daw sila ng Unity two weeks ago, tapos si Lenny daw yung sa survey na lumalabas daw. So, yun yung kanilang punto. Ang sa akin nga, eh, from the start pala, hindi na sila naniniwala sa sinasabi ni Yormesco na hindi tayo lumalaban lang para talunin ng isang pamilya. Hindi tayo lumalaban lang para, para manaig o para uh, durugin o pagigantihan yung isang pamilya. Lumalaban tayo dahil may ino-offer tayo na tama para sa taong bayan. Hindi pala sila naniniwala doon from the very start. Ngayon po, na laman po natin. Na ganun pala, na from the very start pala. 'Di diba? Kung ano man ang kanilang mga naging motibo, ano nasa kanila na 'yon? Sila na po ang sila na po ang ako magkaka na po ang bahalang uh, tumingin o tingnan kung ano po sa tingin niyo. Okay, pangatlo, pangatlo. Uh, ang kanilang bise presidente, kung hindi ako nagkakamali, ay si Sara Duterte. <laughs> ano ibig sabihin nun? Ano ba ang habol nila talaga? Robredo gusto nila pero si Sara din ng ano nila parang meron silang ang tawag diyan meron silang safety safety net o parang may parang pang ano ewan ko basta yon so ayun eh yung pa eh yung kanilang busy ay si Sara so rosa sila kagulo na naman yan kung sakaling kung sakaling ano pero yun na eh, alam naman natin imposible namang manalo na si Lenny And nakita din naman nila sa ano, na, na, uh, next point ko, nakita na din naman nila sa mga internal survey natin na may cap si Lenny. Maraming Pilipino, ayaw talaga kay Lenny. Mahirap pilitin. Mahirap pilitin ng mga Pilipino kasi pakiramdam nila, pinipilit nyo sa amin tong si Lenny. Para sinasaksak nyo sa bunganga namin tong si Lenny kahit ayaw namin. So, yun. Nakita naman nila yun eh. Pero they still chose to, to switch to Lenny. O, oh, yun. Uh, pang lima. Pang lima. Uh, huling point ko na ba 'to? Oh, huling point ko na lang. Ito na lang. Uh, ito na lang request ko. Ito na lang request ko sa kanila. Taray ko din sila i-text mamaya. Uh, baka pwedeng wag na lang gamitin yung IM na branding. Kasi IM Pilipinas, tas naging IM Lenny. Ano 'yun? Isko Moreno for Lenny. Uh, tapos ah uh, parang palalabas hindi nila mapawidraw si Isko, kaya meron na lang IM for Lenny. So parang parang gumagawa sila ng ng parang uh, uh kunyari na mga uh, libo-libong supporters ni Isko lumilipat kay Lenny. Sa totoo lang, sila lang, silang pito lang. Silang pito lang naman. Eh karamihan sa atin ay eh, solid pa rin kay Isko hanggang dulo. 'Di ba? Uh, wag na nilang dalin yung IM na branding. Kasi ang IM kahit kahit ano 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 mo 'yon, kahit paano mo pag-ikot-ikutin -ikot 'yon, uh, uh, kahit sabihin mo nang ikaw muna 'yon o ikaw kung ano ibig sabihin nila nga ang IM Isko Moreno. 'Yun naman talaga 'yon. Ganun ka simple, eh. 'di ba? Bakit nila dadalhin 'yung pangalan ni IM kay Lenny sa kampo ni Lenny? 'Di ba? Parang para lumalabas Isko Moreno supporters for Lenny. Tuwag na nila tanggalin na nila. Gumawa na lang sila ng bagong pangalan. Nung yung, yung MP Nation nung before nung uh, before the campaign period pa yan eh. Dati pa yan eh. 'Di ba? Tsaka medyo yung rason doon medyo uh, parang uh, sa tao sa tao eh. Uh, pinalitan nila yung pangalan nila, ginawa na lang IM4P. Oh, 'di ba? Hindi, hindi na nila ginamit yung MP. Isipin mo, ang pangalan nila, MP, Isko. O, di si Manny Pacquiao, inanam mo kay Isko. So, hindi na, tanggalin nyo na yung branding. Yun na lang yung, yun na lang yung request ko sana sa kanila. Siyempre, disisyon nila yan, buhay nila yan. Pero, ang masasabi ko lang, ang IM Pilipinas ay tutuloy without them. Yun na, yun na lang ang ano, yun na lang ang masasabi ko. Ah... Uh, huwag na nalang dalin yung IM na branding. Yun na lang ang request sana. Kasi parang ginagamit pa rin nila yung pangalan ni Isko para sa sa kung ano mang, kung ano mang personal na na agenda na meron sila. Kasi sa ayaw man natin at sa gusto, sa totoo lang, itong mga volunteer groups, volunteer groups na to, sa totoo lang, real talk lang. Real talk lang. Marami sa mga volunteer groups, volunteer groups na yan, sila sila yung mga na-appoint sa mga iba't ibang posisyon sa gobyerno. Hindi ko naman sinasabi na ganyan yung mga taga-IM na lumipat pero 'yun naman ang kalakaran. 'Yun naman ang kalakaran. So kung ano man ang agenda nila, kung ano man ang ano, wala wala namang wala namang pipigil sa kanila. Karapatan nila 'yung lumipat. At uh, maski ako to be honest, hindi naman ganoon sobrang masama loob ko sa kanila. Di yeah? ba? Uh, medyo hindi din eh actually hindi din nga eh. Nga, wala wala talaga eh, wala. Kasi masyado akong focus doon sa laban ahead eh. So sa akin, wag, wag na nilang dalin yung IM na pangalan. Wag na nilang gamitin si Isko Moreno kung anumang personal agenda na meron sila in the future. Kung gusto nila na pumusisyon, pumosisyon, pumuesto kung anuman o kung ano, wag nilang wag nilang gamitin yung pangalan ni Isko Moreno. Lalo na at uh, uh, ang sabi ng ano nag-comment eh, para tinraidor nila si Isko. Ganoon naman talaga lumalabas at this at this close in the game, uh, in in the end. Uh, ngayon sila tatalon, di ba? So, wag na nilang gamitin yung pangalan ni Isko Moreno sa kanilang, kung ano man ang kanilang plano in the future. I wish them luck sa kanilang buhay-buhay, sa kanilang uh, kalusugan. I wish them good health and uh, kung ano man ang kanilang pasukin in the future, I wish them good luck. All honesty, all honesty. Ah... Uh, pero kanya-kanya na tayo. Ganun lang talaga 'yon. Kanya-kanya na lang. Huwag, huwag niyo nang gamitin yung IM. 'Yun na lang ang 'yun na lang ang request ko. 'Yun na lang ang request ko sa kanila. So, 'yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe. Parate. Pilipinas God first. Ayun, daming sunog. Sige, apulain lang natin lahat-lahat, okay? Tuloy-tuloy lang tayo. Laban lang, guys.